Welcome sa Domino's Pizza here in Laguna! Tara guys, lapitan natin si Dada kung ano yung ating order sa Domino's Pizza. Pwede dito yan. Dito, tapos yung isa sa dito. 10 plus yung nandito. Bari ano? Kahit ano? Hindi na yung isa naman. Ano po yung promo po yung Sige, 799 na lang. Ano gusto mo? 10 plus? Yung isang 10 plus, isang ano? Isang 10 plus, isang ano ah? Ano sa'yo? Ultimate pepperoni? Tapos kay cheese yung pineapple. Ito? Cheese yun. Ano O yung ham and cheese. Sige, isang ultimate pepperoni, tsaka itong ham and cheese. Ano po yung 10 plus lang sir? Itong ano? Ultimate pepperoni. Ito. Pangalan niyo po? Brand new. Pinala real lip. Ay, ayoko pala. Wag na. May water. Isa lang. Yan ang paggawa ng pizza. All around si Kuya. Cashier. Nagagawa ng pizza. Ito siya dati. Magsa na. Yung gagawin niya ngayon. Ayun yung ham and cheese. Ham and cheese yan. Mozzarella, no? Mozzarella. Order was buy one take one. Buy one take one, worth of 799 pesos.
thin crust mo ng order pizza. Birthday. Yummy. Pepperoni. Pepperoni. Kasi sa ham and cheese. Yan ang favorite ni Gay. Yan yung value meal nila. Pero ultimate pepperoni muna. Kasi Domino's. Sa US, alam ko Domino's din. No? Ito, walang challenge. Ha? Bakit yung sa McDo may challenge? Hirap sa McDo.